ito ang una natin dito nga impression ride. Ito nga bago ng Bristol, ito nga yung Cobb 450RR. So 4 piston na cylinder po ito. And hindi ko to alam kung ano ang specs nito, at pakita ko na lang sa inyo mamaya yung kabuuang specs niya. For now, damayin muna natin yung motorsiklo, alright? Sir, go na ka? Pwede na? Alright. Ate, buksan natin. Sabi nung nagunang nag-test ride, mainit daw yung motor. Alright, nice touch dito sa kanyang TFT display. Alright, aggressive, no? Ang kagad ang una ko rito nga nakikita, ang kanyang riding position. Naka-hazard tayo. Ay, yaman na, naka-hazard. Ang ganda ng